introduce our guest for tonight kasi very interesting at medyo mahaba ng konti. Hindi naman pero medyo marami-raming i-discuss. Okay? And wag na nating patagalin pa. Okay, sige, I'll just introduce our guest for tonight. Okay, so our guest for tonight, si Miss Lady Canlas is a CPA from Pampanga, graduated as magna cum laude of their class. She's currently a school accountant of St. Thomas More College Clerk and a freelancer specializing in taxation and consultation. So let's all welcome Miss Lady Canlas. Ayan. Ayun. Hello. Nakikita niyo ba ako? Ayan, yes. Sa room. Yes, Okay lang nakikita po. ka po namin. Yes, okay lang. Yan. Yes. Hello, good evening everyone. Kumusta naman? Yes. Okay naman po. Good. Okay lang kami. And yes, madam, si Miss Lady, classmate ko yan. So, yes, magna cum laude namin ng klase yan. Grabe. Barkada ko si Shary. Yes. Yan, and a little update lang dun sa inintroduce ni Shary. And ano na ako ngayon? Medyo naglipat ako ng work, faculty. So, nagtuturo ako sa St. Thomas More of a faculty na lang ako ngayon. I'm handling, any subject related sa accounting. Like if you, taxation, yung 2 book ng taxation, financial accounting, ano pa ba? And auditing, yan. Theory and problems. Ayan na si madam. Kaya madam yung tawag ni Shary sa akin. Alam niyang nagtuturo din ako other than freelancing. Yes. Nice. Okay. So, ano madam? Ready na? Bigyan na namin ng stage sa'yo. Ready na kami. Yes. Yeah. So guys, makinig muna po tayo sa discussion and then later po ang ating Q&A. Thank you. Okay, share screen. Hello, good evening everyone. So basically, ang topic natin ngayon is about taxation and it will focus on freelancing. Yun nga lang, kindly take note, wala kasing specific, ano ba tawag doon? Parang wala pang category ang Philippine taxation for freelancers. Kasi, if I'm not mistaken, nag-boom ang freelancing in the recent years lang. Though, nasa market na siya, yun nga lang sa Philippines kasi hindi pa siya ganun kakilala dati. Okay. So, recently lang nag-boom yung freelancing. And if you were kung na-encounter nyo na yung post na to sa Facebook, like, why now? Naging kasi to hot topic recently, di ba? Yung bakit sinasabi ng BIR na kailangan naming magbayad ng taxes or bakit ngayon nila sinasabing may penalty if we are not paying taxes. Hindi naman kami natatax dati. Okay? That there's some misconception doon sa notion na yon. Kasi sa Philippines, regardless, as long as you are a Filipino citizen, okay? Ang wordings kasi ng batas natin is all income is taxable. At ang interpretation niya is that regardless saan man yun nanggaling, it is taxable. So, minsan binibiro ko nga yung mga students ko when I'm discussing that certain topic, yung article na yun ng batas natin is that even if it will come from illegal sources, like nangidnap ka, nag-hold up ka ng bangko, yan, taxable yon kasi yung all-encompassing yung wording niya. Pero, syempre, there are exemptions, yun yung general rule. Tapos, meron lang certain exemptions, such as, if it is for necessity lang, yan, like, very minimal lang, hindi ka na itatax ni BIR or ng batas natin. Okay? Pero hindi tayo doon pupunta
kasi medyo mahabang discussion yon. So we will focus lang on sa taxation natin. Okay. So as a freelancer in the Philippines, we are categorized under the general definition of self-employed professionals. So basically, dalawa yung pinaka parang papasok dito. One is that professionals with licenses under PRC. So if you are an engineer, a doctor, yan, yung mga merong examination and they practice their profession. Second is those who are earning income pero hindi sila employed at hindi sila registered. So parang ito yung mga they do more of, for example, writers, artists, yan. And ngayon, naka-boom yung mga freelance workers and home-based accountants. Yan. So papasok sila doon sa mga self-employed professionals. Sila yung mga kinikita nila yung sarili nilang pera, yan, without the employer-employee relationship. So hindi sila hired. And so basically, for you to paano ba natin ma-maximize yung benefits? Meron naman kasing benefits yung taxation. Una is be registered. Mag-register po tayo sa local. Unang requirement dyan is the local registration and then kay BIR para ma-maximize natin yung lahat ng benefits ni taxations, deductions nga, and exemptions if meron man. Okay. And once you are registered, yan, kapag registered ka na kay BIR, ito yung ibibigay niya sa'yo. Let me share my screen para makita nyo. And ito yung pinakauna sa discussion natin. Lakihan lang natin para mas visible. Yan. So, this is the COR. So, Certificate of Registration, ito yung katunayan na registered kayo kay BIR. And once na-receive nyo to, okay, madalas kasi na-process yung COR before operation. So, wala ka pang kinikita, meron ka ng ganito. So, para hindi kayo magkaroon ng tax penalties, alamin nyo na, okay, kung ano yung unang deadline nyo. Kasi mag-start yon the day na lumabas ito. Okay, so pag-uusapan natin para mas madali nyo maintindihan, let's talk about its parts. Okay, so basically ito yung COR nga, and on this side, yan, makikita nyo dito yung kung saan kayo registered dito sa upper portion, yung parang heading niya. Okay, kasi si BIO, yan, revenue district. So, nung before pandemic pa, ngayon kasi allowed na since mahirap ang mobility, dapat kung magbabayad ka ng tax, it is within the jurisdiction of your RDO. Kasi kapag nagkamali ka ng lugar na pinagbayaran, you will incur penalties. Yan. And then is this one, ito yung PIN number mo. Okay? So if you are a freelancer, PIN mo to as an individual kasi sole proprietorship ka. And then, if you will notice, dun sa mismong PIN nyo, you can check, this is a 12-digit number, tapos yung dulo niya, madalas 3 0. And then, dun sa dulo niya, yung last 3, if nagkaroon yun ng number like 1, 2, and 3, that denotes branches. Yung pinaka-main mo is yung 00. Next is name. Yan, if you are a sole proprietorship, full name mo yung nakalagay dito. Yung name mo na dineclare kay BIR. You can be single kasi or married. Diba? So, yun yung nakalagay dito. Next is your registered address.
this is yung business address mo. So, if you are a sole prop, madalas ang nare-register nila is home address kasi ay kung freelancer ka, madalas home address lang kasi they don't rent naman, 'di ba? Hindi naman ano 'yun, kung sa bahay, doon lang din naman sila. Tulad ko, eto, nasa kwarto lang ako. So ang ilalagay ko dito is yung home address ko. Dito, itong registration date na to, ito yung date kung saan mo in-apply yung PIN mo. It doesn't necessarily mean ito yung date kung saan ka unang mag-a-apply ng tax. Kasi especially if halimbawa, employed ka dati, for this one, we can assume na kung employed siya dati, doon niya employee as a self-employed professional. Okay? And then, ito yung importante pagdating sa taxes natin. Okay? Registered activities tax types. Ito ang mag-i-indicate kung ano lahat ang iyong ifa-file at babayarang taxes. Pwedeng zero sila, no payment, pero kahit no payment sila, take note, kailangan po nating mag-file para hindi tayo ma-penalty. Currently, kahit no operation ka or is one lifetime. Ganun siya kabigat. Kaya take note of our taxes and tandaan na natin yung schedule kung kailan sila kailangan i-file at mabayaran. And ang sinusundan ni BIR naman, if it is with payment, okay, yung araw kung kailan ka nagbayad. Okay, deadline. Pero nakapagbayad ka after deadline, may penalty ba yun? Meron siya. Okay, hindi tatanggapin ni bangko yung return mo if lumagpas na siya ng deadline. I-request niya na pumunta ka muna kay BIR para ipa-assess mo yung penalties. So for this one, dito sa ng value-added tax, tapos meron din siyang withholding taxes, expanded. Meron siyang registration fee, tas withholding tax compensation. Okay, ito yung pinaka-common na taxes. Yun nga lang for self-percentage tax, ito. I-discuss natin yan later kung ano yung percentage tax. Pero either siya madalas, percentage or VAT. And for us freelancers, madalas, lalo na kung nag-start ka pa lang, this is percentage taxes. Kasi ang VAT, babayaran siya if you are a registered VAT taxpayer or yung revenue mo, umabot na siya ng 3 million. Kapag umabot siya ng 3 million, even if you are not registered, okay, automatic yon, ita-transfer ka ni BIR into a VAT registered. Or i-require ka niya at least. Kapag nakita niya yung receipts mo na umabot ng 3 million, i-require ka na niya magbayad at 12%. Okay. And then, this one is your trade name if you have one. Iba ito dun sa pangalan mo. Ito madalas yung for instance, itong venue natin ngayon, itong Shepherd, okay, trade name niya is Shepherd, pero pwedeng iba yung pangalan na nakalagay dito. Yan. Then it will be accounting, bookkeeping. Yan. Ito yung industry kung saan tayo kabilang. And dito sa lower portion, no, okay, sinigurado na ni BIR na meron tayong kalendaryo. So yung mga common taxes na nandito, piniprint din nila yung deadline dito or kung kailan sila babayaran. Okay. And then, this one, yung date na makikita nyo dito,
ito yung date kung kailan pinrint yung COR na to. So if this is your COR para sa taxes. So for our example, this is January 2019, kung tama yung basa ko, January 20. And then, meron siyang taxes dito. Diba? Ngayon, kung January 2019, kailan siya unang kailangan mag-file at ano-ano yon? Withholding tax expanded by February 10. Kailangan yung 0619 form niya, kailangan i-file na niya kahit na zero pa yon or hindi pa niya ginagamit. At saka itong withholding tax on compensation, 1601C, for your salaries. Ito yung tax na withheld natin sa ating mga empleyado. So January, that will be February 10 din. Kahit wala ka pang hired na empleyado, okay, kahit nasa hiring process ka pa lang, wala pang nakalista sa payroll mo, kailangan mo nang mag-file. And then, okay, so ito ang pinaka-common for this one, for freelancers. Hindi kasi common itong dalawa. Okay, ang madalas na makikita nyo is tatlo. This one, income taxes. This is a quarterly tax. And yung computation niya is accumulated din siya. So, first quarter, magfa-file ka. That is for January, February, and March. And ang deadline niya is 45 days after the end of each quarter. And nag-accumulate siya. Meaning, ganito. Example, meron kang January, February, March na earnings, di ba? And then, comes second quarter, ito, tinototal niya yon. Like, earnings for the second quarter plus earnings on the first quarter. Tapos, i-compute niya yung tax due mo doon sa dalawang quarters na yon. And then, less any taxes paid during the first quarter. Ganun kino-compute yung income taxes. Ang next dito, ang common sa atin, yun nga, is percentage tax. Percentage tax ngayon, pagdating ng train 1, ano na siya? Quarterly. So, binabayaran naman siya, hindi katulad ng income taxes, hindi siya accumulated. Quarterly based on your sales. Pero yon depende pa yon sa kung ano ang pipiliin mong option na i-discuss natin mamaya. Kasi pagdating ng train 2, nagbigay ng options ang batas natin. Kung at saan tayo mas parang makakamura, anong tax scheme ang pwede nating piliin, kung sa ganon, pwede tayong mamili dun sa pinakamababang babayaran natin na taxes. And last is this one, registration fee. Ito is yung 500 na binabayaran. Deadline niya is January 31 of every year. Reminder ko lang, okay, if ito, huwag kayong magpapalate. Especially if new registrant kayo. Kasi ang computation ng interest at penalties nito is always 1 year. Halimbawa, January 31. January 30 or 31. 31 yung deadline niya. And then, hindi ka nakapag-register. Feb comes Feb 2, 2 days lang. Yung i-compute ng interest and penalties tayo is for the whole year, hindi for 2 days. Kasi one time lang tong binabayaran. Annual kasi to. This is for your parang renewal ng registration. Yan. Once lang din ipiprint to. Hindi, yung COR, hindi siya katulad ng local permits natin na nanggagaling kay barangay at saka kay mayor. Yung mayor's permit na annually piniprint. Hindi. Ito isa lang. And this one, yung COR at saka yung as for receipt na binibigay ni BIR, kailangan naka-display sila to a place na madaling makita. Kasi kapag hindi sila naka-display, may penalty din yon. Kasama ng mga mayors, ng mga local LGU permits natin. Kailangan naka-display din sila. Para anyone will pwedeng, ang theory behind that, kasi if you are a client or a customer of a certain establishment, kailangan madali para sa iyo na siguraduhin legal yung business na yon. Okay. Pero for us,
syempre, kung freelance ka lang, at least dapat ready to na ma-present mo sa mga clients mo if they will ask ng katunayan na registered ka talaga. So basically, that's all. Ito yung parang COR. Ito na yung magdedetermine kung ano yung mga taxes na kailangan nating i-file at bayaran kay BIR. Next is yung options. Dito medyo mahaba-haba or baka tricky yung discussion kasi you will have to choose based on estimate kung alin yung pinaka sa tingin nyo makakatipid kayo. Pero yun nga, this is based on estimate kasi pipiliin nyo to first quarter ng year. Kapag ifa-file nyo na yung first quarter income tax return nyo. Or kung gusto nyo, at January 30. Yan, kailangan nyo nang mapili kung anong option yung pipiliin nyo. Palitan ko lang yung script para mas madaling masundan. Mag-e-Excel tayo. We will have a few computations. Okay? Sanay naman tayo. Just bear with me, magpapalit lang ako ng script. Yan. I hope kita yung Excel. Ayan, kita naman. This tax table, okay, for a sole proprietorship, ito yung ginagamit niya. If registered kayo as a corporation, fixed rate lang siya, hindi ito yon. If I'm not mistaken, it is already at 25% yata. Kasi nagbago na siya. Dati it's at 30%, tapos pumasok yung create law or yung second package ng train. Yan. So, for options, yan. Ito yung sinasabi ko. We can choose 8% based on gross or we can choose graduated. Ang graduated, may dalawa din siyang option. Optional standard deduction or itemized deductions. Okay. Yung deductions na to, ito yung magde-determine kung magkano yung pwede mong i-declare as expenses. Okay. And nga pala si BIR, normally ang ginagamit is cash accounting lang sa kanya or magmo-modified ka. You can also use accrual. Kaso pinakasimple kasi yung cash. And tinatanggap naman niya yun. Okay. Ito yung mga, let's have some example para makita yung differences nila. Itong 8% based on gross receipts. Wala siyang deductions and ano yung benefit niya? If you are paying taxes kasi, for us self-earning, self-employed at businesses, okay, basically, madalas tinanong na sa akin to, or madalas tinatanong to sa akin, bakit nagbayad na ako ng tax, magbabayad ulit ako ng tax? Hindi ba yung double taxation? Hindi siya. Pero, if you will look into your income statement, dalawang incident ka matatax. Di ba we have sales? Yan. And then, expenses. This will be net income. Yan. Yung dalawang instances na sinasabi ko is, ang sales or gross receipts or revenue is taxable. Ito yung VAT or OPT or other percentage taxes. Business tax yung category nila. Base sila sa gross revenue mo. Siyempre, i-less mo na yung sales discounts if meron ka. Tapos, meron pa tayong isang binabayaran na tax. Ito yung income tax. Kaya akala ng karamihan,
twice sila natatax or double taxation. Hindi siya double kasi magkaiba yung subject matter nila. Though, kung titignan nyo, yung pinanggalingan ng net income is sales, pagdating sa point of view ni taxation, hindi. These are two separate transactions. Kaya hindi niya ito nire-recognize as a double taxation. Sa kanya kasi, ang double taxation dapat same lahat. So, ngayon, let's have certain scenarios. What if sales mo or gross receipts or revenue mo for the year, we will be computing based on an annual computation, no, is 1 million. 1 million. 1 million. Sobra. 1 million. Tapos, ang expenses natin is 200,000. So, sa books natin, meron tayong net income na 800. Tama? Okay. So, if you will be choosing 8%, wala kang babayarang percentage taxes. Okay. Kaya ang business tax mo will be 0. Ito yung babayaran mo quarterly, every 25th day at the end of the quarter. Pero 0 siya. So, yung magpa-file ka lang dito, tapos no payment return siya. Pero pagdating sa income tax, it will be 60,000. Kasi ang basis niya is 1 million multiplied by 8% with no deductions. Pero ang computation niya, kung nakikita nyo, is this one. Kasi sinimplify ng batas natin yung, yung mga allowances. Before kasi, we have this standard deductions. Like if you, iba-iba, if you are single, you are married, tapos meron din sila per dependent, maximum of 4. Alam ko, tig 50 yon per dependent, tapos maximum of 4 children. And so ang ginawa na lang niya, inalis niya lahat ng category na yon, isang amount na lang, regardless if you are single, married, or kung ilan man yung dependents mo, okay, it is 250,000, isang amount lang. So your gross revenue less 250,000 multiplied by 8%. Ito yung annual mong babayaran. So comes April 15, yan, dapat mabayaran mo yung 60,000. Pero hindi siya buo. Especially kung nakagbabayad ka naman ng quarterly. Yung mga binayad mo for the first 3 quarters, i-deduct sila. Yung income tax kasi, it's, yun nga, accumulating siya. So, yung kulang lang, yun lang yung babayaran mo. Pero, syempre, kapag nagbabudgeting tayo at nagpaplano tayo, we need to look yung buo. Or tingnan natin yung kabuuan para mas madaling mag-decide. And again, tulad ng sabi ko kanina, ito kasi pipiliin nyo siya before nyo pakitain. So if ine-estimate mo may 1 million kang kita ngayong paparating na taon, ganun siya. Hindi siya pabalik. Okay? Ngayon, what if graduated naman yung pinili natin? Okay. Kapag graduated, ito yung dalawang options natin. Optional standard deduction at saka itemized. Ang optional standard deduction, ano ba ang benefit nito? Sa optional standard deduction kasi, if hindi ka naman required mag-pass ng audited financial statements, okay, pwedeng wala kang financial statements na attachment. Okay, ganon din yung dito. Hindi ka required ng financial statements. Income tax return lang, okay na. Which is the same case for OSD kasi ang kailangan mo lang patunayan na amount dito if mata-tax mapping ka man is yung revenue mo. Doon kasi yun kasi yung basis ng mga amounts. Ang OSD, nagko-compute siya ganito. Ito. 40% nung gross revenue mo, yun yung magiging expenses mo. So 60% will be automatically your net income, regardless kung magkano yung actual mong expenses. So kung makikita nyo, dito, dun sa actual na inassume natin, yung net income niya is 800. Mas mataas kaysa dun sa net income na i-declare if naka-OSD siya. Kasi 60% lang yon. Okay.
paano naman yung taxes? Ang OSD, so gagamit siya dyan, dalawa yung babayaran mong tax. OPT, na currently at 1% lang. Yung 1% na to, pwede siya hanggang, let me check kung anong taon yun. June 30, 2023. Kindly take note yung date na yun. Kasi after ng June 30, 2023, magiging 3% to. So, mahahati yung calendar year nyo. For self-employed din kasi, wala tayong fiscal year. Hindi tayo allowed for fiscal year na option. Calendar year tayo, January to December. So, comes 2023, yung January to June, it will be at 1%. Pero yung starting July 1 hanggang December, it will be at 3%. Yung babayaran nating OPT or other percentage taxes. And then, ang basis nito is your revenue then or sales. So, 1 million multiplied by 1%, kaya 10,000 lang siya. Ito naman, net income. Sa net income, gagamitin natin yung tax table. Okay, so, titignan natin kung nasan pa pumasok yung 600,000. Yung 600,000, pumasok siya dito sa third row, okay, above 400 hanggang 800,000. So, since meron tayong 600, ang formula natin magiging net income or 600,000 less 400 multiplied by 25% plus 30,000. So, dito, 80,000. So, annually, you can assume, okay, or based sa computation natin, yung buong taxes na babayaran mo kay BIR would be 90,000. Excuse me. Under OSD. Sa itemize naman, okay, so same, si OSD at si itemize, pareho sila ng computation ng business taxes. So, based on gross at 1%. Next, ang itemize naman, okay, ang kukunin niyang basis dito is your actual earnings. So, dito, kaya siya tinawag na itemize kasi i-declare mo na magkano yung depreciation mo, magkano yung electricity, magkano yung utilities, ililista mo sila. Ito rin yung isa sa difference ni OSD at sa itemize. If you choose itemize, you are required to attach a financial statements. Though hindi naman siya audited. Okay? Lalo na kung below 3 million ka. Hindi naman kailangan na audited. Pero, kailangan, syempre, yung formatting niya, yung wordings niya, align pa din yan doon sa standards ni BIR. So, yung mga disclosures na kailangan, like, isa sa mga nire-require ni BIR is that part ng disclosures mo sa financial statements is details ng taxes na binayaran mo. So that includes your business taxes, registration mo, taxes mo nung magpa-register ka, plus taxes na binayaran mo sa kanya. Or sa national, yung mga national taxes mo, I mean. So, pero yung computation niya, it's the same sa OSD. So, ang gagamitin din natin is this one, income tax table. So, ang net income natin dito is 800. So, nandito siya. Diba? Above 400 to 800 or kung i-compute nyo to, yung tax due ng 800, this is 130,000. Tignan mo natin. Ito yung absolute amount dito. So, 800 less, hindi, wala siyang less. So, 800 less 800 plus 130 kasi. Ganun siyang lilitaw. Kaya, wala ka namang i-multiply sa zero, ay sa rate mo. Kaya, ang lilitaw dito will still be yung 130. Yan. Ganyan siya. So, kung mapapansin nyo, at 1 million revenue, tas yung expenses nyo
200, ito yung options mo. OSD 60,000 ay 8% 60,000, OSD 90, itemized is 140. So, since ang lowest total natin is yung 8%, ang pipiliin natin, syempre mag 8% ka na lang. 'Di ba? Even though kung parang titingnan mo, parang ang laki niya based on gross siya, wala man siyang deductions kahit piso. Pero in total, siya yung pinakamaliit. 'Di ba? Kasi nga, maliit kasi yung expenses mo. Malaki yung difference ng actual revenue dun sa actual expenses mo. Kaya pinaka-advisable is yung 8% under this scenario. Okay. Next, what if ang revenue naman natin is 1 million? Okay. Pero ang expenses natin is 700,000. Palitan natin, dito mas kumonte yung net income. Diba? So, yung sa taas, business taxes will still be the same. Okay, kasi based on gross receipts sila, hindi naman nagbago, 1 million pa din. Pero yung dito, magbabago sila. Ito, 60,000 pa din to kasi based on gross receipts to. Okay. Ngayon, yung OSD natin, since fixed rate, yung deduction niya, 40%, 600 pa din yung net income. So, yung 80 dito will still be the same. Pero, yung itemized natin magbabago. Kasi ang net income na actual na lang natin ngayon is 300. Sa 300, nandito lang tayo sa second row. So, magbabago yung formula natin. It will be 300 less 250 multiplied by 20%. So, yan yung magiging options natin sa pangalawang scenario. So, at 8%, magbabayad tayo ng 60,000. OSD naman, it will be 90, pero itemized, it will be 20,000 lang in total. So, under this scenario, pinaka-advisable or favorable sa atin is itong itemized. Okay? Pero may additional effort lang kasi kailangan nating mag-prepare ng financial statements if itemize yung pipiliin natin. Okay? So, under that, let's have another scenario naman. 500,000 yung revenue mo, tapos expenses mo is 100,000. Ayan. So, check ko lang yung formula. For OSD, it's 300. So, nandito na siya. This should be 250. So, 300 less 250 multiplied by 20%. Sa itemized naman, okay, wait. It will be 400 less 250 multiplied by 20, 30,000. Okay, 30,000 siya. So, sa third option natin, kung makikita nyo, ang pinakamababa is si OSD. 15,000 lang yung total. Okay. So, bakit pinresent ko yung tatlong options? This is to show that kung ano yung option na maganda sa'yo can be unique for you. Depende kasi talaga siya sa nature ng kita mo. Okay? Pero since this is a business, freelancing, okay? Kung purely business ka, ay services ka, ng konti lang yung expenses mo, you need to consider that kung saan ka makakatipid. Okay? And again, yung estimation mo, mas accurate siya, mas maganda, kasi may na-encounter na din akong client na initially pinili niya is 8%. Kaso comes December, nagkaroon siya ng bulk na income, malaking income yung pumasok niya. Though trading siya kasi
ang pinili niya yung 8% kasi nga madali lang siya. Hindi ka din masasali sa mga parang madali yung filing niya kahit nabisitahin ka ni BIR, okay lang kasi ang ipe-present mo lang sa kanya is mga resibo mo. Okay. Kaso, yun nga, comes the last quarter, meron siyang pumasok na malaking, as in malaking kita. So since based on gross receipts ang 8%, pagdating ng April, kailangan niyang maglabas ng less than 60,000 kasi last quarter din yun pumasok eh. So, hindi pa niya yun nababayaran. Hindi siya pumasok dun sa first 3 quarters. So, bulk ng binayaran yun. Though merong option si BIR pagdating sa mga annual taxes, sa income tax, you can pay it installment, dalawang installment. First will be on or before April 15, yung second will be October 15. Yung deadline niya. So basically, yan yung options na meron tayo. So optional other percentage taxes naman kasi yung normal nating binabayaran. Next will be yan, yung ating filing. Paano tayo magfa-file ng returns? Yan. Ako, ang ipapresent ko ngayon will be more on dun sa ginagamit ko. Kasi feeling ko mas madali siya. Though pwede nyong piliin ang EFPS. Okay. Ang ginagamit ko kasi ngayon is this one. Ayan. So, ito yung ginagamit ko ngayon. This is EBIR forms, offline form. Okay. Pwede yung EFPS. Ang main difference niya is that yung EFPS kasi nakalink sa bank. Okay. So, doon, basically, ang ginagawa nun is, if meron kang babayaran, i-debit na lang niya. Kapag payment na, yun, i-debit na lang niya yung iyong bangko. Pero dito, hindi siya ganun ka-automatic. Dito, yung payment natin will still be manual. So, madalas, ako pumupunta lang ako sa mga authorized bank, tapos ipipresent ko to. Or kung hindi man, pwede nyo itong bayaran sa using e-payments, like GCash, yan, Paymaya, or if meron kayong bangko, alam ko pwede ang Union Bank at saka Land Bank. Okay. So, basically, dito, this will be your TIN. Ito yung TIN na nakapresent sa inyong COR. So, let's start with, ano bang ganamit kong TIN dito? Subukan ko lang. Wait lang. Hindi lang ako magpaglagay ng actual na TIN kasi sige. Huwag nyo na lang screenshot, ha? Wait lang. Hanapin ko yung kodiko ko. Para lang makita nyo. Wait lang po. Yan. Kasi, yun din, may specific form. Kung napapansin nyo, automatic niyang nade-detect na mali. Kasi may specific formats na sa numbering si BIR na ginagamit.
And then choose your RDO, tapos line of business, yung registered name nyo. So if ako yan, ganito ko siyang ilalagay. Ang registered name dito, hindi ito yung trade name nyo. Ito yung name na nandun sa upper level ng ating COR. Tapos, registered address, telephone number, at saka email address. Yung email address, it should be actual, meaning nag-i-exist talaga siya and active siya kasi ito yung dito magsisend si BIR ng mga notifications kapag nagfa-file ka. So, para lang sa ganun, if no payment return ka na lang, isend mo na lang. And then, okay ka na nun. Hindi mo na kailangan pumunta sa BIR para ipatatak yun. And pili tayo ng isa. So, let's see. If, halimbawa, magfa-file ako ng percentage tax. Ito. Quarterly percentage taxes, 2018. So, pili lang kayo dito sa drop-down. And then, choose fill up. Yan. Then, i-confirm niya yung hiningi mong yung taxes mo at saka nilagay mo email address. STMC dot mas preferred ko yung either EFPS or EBIR form kaysa manual filing. Kasi kapag naka-manual filing ka, mas madaling mawala yung returns kaysa dito. Dito kasi as long as accessible mo yung email na nilagay mo, madali mo yung i-present kay BIR. If meron man siyang hinihinging parang katunayan na nag-file ka. Minsan kasi sa system ni BIR, siguro sa dami na din ng mga pumapasok sa kanila, there are returns na nami-misplace. Hindi naman sila nawawala. Minsan, nalalagay lang sila sa, let's say, maling folder, ganyan. Kaya, there are instances na hindi sila natatag sa'yo as filed na. Okay? Kaya, ang gagawin mo lang nun, i-present mo lang kay BIR yung na-file mong return and then cleared ka na. Okay? Kaya if meron man kayong na-receive na letter kay BIR, wag kayong kabahan. Okay? As long as you are paying your taxes naman, nakakapag-file naman tayo on time, okay? There's nothing to worry. I-present mo lang yon and then i-clear ka na niya. Okay. So, ito, ililipat ka niya dito sa window na to. Ito na yung form. Okay. Fill out mo lang siya, like, yan. Example, calendar year, since individual tayo. So, always calendar year. Anong quarter yung babayaran mo? Amended ba siya or hindi? Pwede tayong mag-amend without any penalties as long as hindi pa umaabot yung deadline. Okay. So, kung early kang nagbayad or nag-file, tapos napansin mo may mali sa return mo, pwede ka pang mag-amend nang wala kang may incur na penalties. Tapos, ito yung sinasabi kong option. Kanina, nakalitaw to dito sa form na to, at saka sa income tax return na form, which is 1701. If I choose 8%, magsisiro to. Nakita nyo, hindi na ako pwedeng mag-input ng any amounts dito.
Kasi automatic niyang ika-calculate na wala akong dapat na bayaran na OPT, na magbabayad pa lang ako ng taxes under income tax return. Ito yung may deadline na 45 days after the end of the quarter at 8%. Pero kapag ito yung kinlik ko, graduated income tax rate on net taxable income, magiging accessible to or editable sila, so pwede ako maglagay. Yung mga to, this is yung parang susundan nyo lang siya. ATC, ngayon meron tayong nung bago to, medyo nalilito pa yung mga tao, choose this one, yung sa dulo para 1% siya. Itong nasa una kasi, this is a 3%. Kasi nga limited lang yung yung time kung kailan pwede yung 1%. Assistance lang kasi yun ni government kasi nga nag-pandemic. Pero originally, hindi siya kasama doon sa create law. So, and then fill out lang magkano yung gross receipts mo. And then, so itong 10,000 na to niyan, pupunta to doon sa page 1. Ito. So, if meron kang creditable withholding taxes, yan, i-encode mo lang dito. Hard post. And if meron kang ibang tax credit, last year, or early this year, marami ang gumamit ng tax credit or dito sa portion na to, pero normally hindi siya nagagamit. Nagamit lang to since lumabas kasi yung 1%, like katapusan, tapos na yung taon, pero retrospective yung application niya. Ganun. Kaya marami ang nagkaroon ng overpayment. And then, dito sa baba, itong surcharge, interest, and compromise. Okay. Kapag nalilate tayo ng payment, tatlo yung category na binibigyan ng parang penalties ni BIR. Surcharge, it can be 25 or 50% depending dun sa nature kung bakit ka na late. Ang general description is that if meron kang fraudulent intent, 50% siya. Ano ba yung common instance ng fraudulent intent? Madalas if halimbawa, in-audit ka ng BIR before mo dineclare na kulang yung may hindi ka na file. Yun. Isa yun sa mga grounds na pwede nilang i-assume na fraudulent yon kasi hindi ka nag-file. Pero what if voluntary, final mo yung late mong hindi na-file na return. Yung nakalimutan mong i-file, voluntary mong final, tas nagbayad ka ng penalties. Ito at 25% lang siya. Next is interest. Yan. This is 25% annually. Next is compromise. Ito, mga amounts to, they follow a certain range. Depende siya dun sa tax due mo at saka gross receipts. Mas pataas yung dalawang amounts na yon, mas pataas din yung, yung babayaran mong compromise penalty. Kaya kung mapapansin nyo, kanina binanggit ko that even if zero to, yung tax due mo dito, zero siya. Kasi itong dalawa, item 20 at saka item 21, yung base nila is your tax due. So kung zero ang tax due natin dito, dapat zero to, di ba? Wala kang surcharge, wala kang interest. Pero bakit may pabayaran ka pa din? It is because of this compromise penalty. Okay. So ang compromise penalty, ang pinakamababa niya is 1,000. The next, if I'm not mistaken, is 5,000. Ang susunod sa 5,000 is 10,000. Ganun siya. So, regardless dun sa tax due mo, meron lagi ito. This is always a positive amount if late ka. Kaya ang pinakamaganda talaga, pay on time. At saka mag-file on time. And even if zero siya, hindi pwedeng,
hindi mo pwedeng i-contest kay BIR na non-operational ka or foreclosing na yung business mo. Halimbawa, balak mo mag-close ng business. So, inaasikaso mo na siya. Kaso, umabot ng deadline, hindi mo na-close yung business mo. Kailangan mo bang i-file yung return? Yes. Kasi sa records ni BIR, hindi ka pa close sa kanya. So, kahit foreclosure ka na, i-file mo na lang nun as non-operational. Ang simpleng way para gawin yon is that mag-file ka ng zero. Lahat ng returns mo, i-zero out mo lang kasi wala ka namang kinikita. So, yon. So, basically, yun yung kabuuan ng discussion natin. Yun yung basic na kailangan na mong malaman kapag magfa-file ka ng taxes. Pero syempre, meron pang in-depth discussion dyan, especially yung individual forms, yung individual types of taxes. Yan, madami kasi sila. So, if you want discussion for that, mas magandang i-request nyo na lang kay Shary and hatiin natin siya per topic. Yan. Kasi if i-discuss natin siya ng minsanan ngayon, magulo siya. Okay, baka mahirapan lang tayong i-absorb. Okay, so thank you for listening. That's all. And if may tanong kayo, just feel free to ask. As long as kaya ko siyang sasagutin ko siya. If hindi naman, sabi ko nga sa mga estudyante ko, ipipm ko na lang. Okay. So, if you have any question, just feel free to ask. Sanay naman ako, medyo sanay akong sumasagot ng mga tanong. If meron kayong gustong i-clarify, yan. Ayan, okay. May question si Ms. Shary. As a freelancer, ano po yung mga pwedeng deductions or expenses? Okay, since yun nga, we are categorized as self-employed professionals. And unang kailangan nating siguraduhin is register tayo as a business. So, dapat meron tayong COR. Once na meron na tayong COR, yung deductions na pwede are yung mga normal na ini-incur mo for you to be able to have your business or do your business. So, if freelancer ka, ano ba yung normal nating gastos? So, one will be the internet, yan, utilities, kuryente, yan, tubig, pwede yun. We have depreciation dun sa mga gadgets, fixed items na kinagamit natin. Normal din naman yung transportation. Yan. Pwede din tayong mag-declare ng certain expenses like meals, representations, and donations. Yun nga lang, yung mga to, they have limitations. If for services, hindi ako ganun ka-sure sa percentage, pero 1% lang yata ng receipts or gross mo, yun yung normal mong expenses. If meron kang empleyado, ito wait lang. There are certain expenses nga pala. Yung mga unang binanggit ko, as long as incurred sila, okay, pwede mo silang i-declare. Pero there are certain expenses na hindi mo pwedeng i-declare unless nakalista sila sa COR. And nagwi-withheld ka. One of the good examples is salaries or payroll. What if nagpapasahod ka ng staff pero wala kang 1601C or nakalista siya sa COR as withholding taxes compensation? Kung hindi yun nakalista or hindi mo siya binabayaran or hindi mo siya fina-file kasi madalas zero yun. Kung hindi mo siya fina-file kay BIR, hindi mo pwedeng i-declare yung salaries mo.
i-disallow din kasi ni BIR yon. Ang i-contest niya sa'yo is that, if meron kang salary or meron kang payroll, bakit hindi mo sila winadehaldan? Bakit hindi mo dineclare yung sahod nila? Kasi obligation ni employer na siya na yung nagpa-file ng taxes or dinideclare niya yung earnings ng mga empleyado. Yun yung mga for compensation or purely individuals earning purely compensation. Yan. And ano pa ba yung normal? Rent. Yan, isa din yan. If nagre-renta kayo, tapos gusto nyo i-declare yung rent as an expense, kailangan meron kayong withholding taxes others. Tapos binabayaran nyo yung withholding taxes rent. And withholdan nyo ng 5% si lessor. So, yung 5% ng kita ni lessor, kayo yung nagre-remit kay BIR. So, yun yung mga parang 2 common expenses na kailangan naka-withheld. Hindi sila pwedeng basta-basta dinideclare as expenses. Okay? Ano pa? Let's check. Wow, ang dami na. Wait. Ano ba yung mga susunod? What happens po if you started freelancing after January? Can you still register? Okay, may follow-up, may clarification lang ako dito. Kasi you can always register anytime. 'Di ba? Pwede naman. Yun nga lang, the earlier the better. Okay, kung iniisip nyo is paano po yung penalties. If hindi ka pa registered kay mayor, ay local government, yan, mag-start tayo kay barangay, tas kay mayor, yan, I suggest i-register mo na sila. Pero huwag ka mag-alala, wala pa yung penalty. Kasi ang penalty ni BIR, it will be based on your mayor's permit. Ang deadline ng registration mo is 30 days mula nung issuance ng mayor's permit mo. And if on process na yung mayor's permit mo, pwede kang humingi ng certification na on process na siya and pumunta ka na kay BIR before pa lumabas yung actual na mayor's permit. Minsan kasi there are LGUs na matagal yung processing, di ba? Though, ang anong tawag doon? Sa Citizens Charter, dapat 1 day lang yon. So, once na pumunta ka doon, dapat matatapos mo siya within a day. Yan. Pero kung gusto nilang bumalik ka, like mahina yung system nila, may trouble, yeah, pwede kang humingi ng certification. And so, if ganun ang situation mo, you will not incur any penalties. Yun nga lang, syempre, if you want to maximize yung deductions, kasi technically, if you are not registered, hindi ka pwedeng mag-declare ng deductions. Hanggang income ka lang. Yun. So, parang lilitaw na taxable at full amount ka. Kasi nire-recognize lang ni BIR na legit yung expenses mo if registered ka sa kanya as a business or registered ka as a freelancer. Yan. Kasi kailangan din may ini-issue ka kasing resibo sa mga clients mo. Yun yung sinisigurado ni BIR. Kaya merong mga advantages if registered ka. Next. Okay. Parang yung e-forms ko, 3% pa. Wala pa yung 1%. Kaya nag-manual file na lang ako. Okay. Okay lang to if nagma-manual filing ka. As long as nababayaran mo yung taxes mo. Okay. May binigay naman kasing option si BIR. Pero you can download yung latest version ng EBIR forms. Version 7.1 na yata or 7.2 yung latest version niya, nandun na siya. And tignan mo yung alpha, yung code niya, yung pinakahuli. Kasi dalawa yung nakapresent dun sa form. And if nakapagbayad ka ng in excess, kasi that was, check ko kung kailan siya nag-start ha. Okay. Effective yon July 1, 2020 hanggang June 30, 2023. So, tignan mo niyan kung nung June 1, 2020 up to ngayon, anong rate yung ginagamit mo. If ginagamit mo is 3%, you can declare dun sa susunod mong
percentage tax, yung difference na 2%. Tapos, yung difference na yun na lang yung pambayad mo. Tax credits yung mga yon. So, comes the next due date, wala kang babayaran na OPT. At least wala kang i-outlay na cash. I-declare mo na lang magkano yung revenue mo. Yan. So, next po. May question pa. Miss Lady, kung isa ka pa lang, wala ka naman staff, pwede pong saka na mag-register. Okay. Yun na nga. As discussed kanina, ito rin yung sinasabi ko sa lahat ng clients ko. There are risks involved and benefits na meron. Okay, so if you can weigh kung dun sa options mo. Kung wala ka namang, sabi mo nga wala ka namang staff at saka mag-isa ka lang, you will be, kapag magde-declare ka kasi, ano ba yung benefits kapag registered ka? Yan. Benefits ng registered ka, una, you can declare your expenses. Madali din for you to expand. Like if gusto mo, halimbawa, gusto mong mag-business. Diba? Isa sa mga hinihingi kasi ng mga, if maglo-loan ka, isa sa mga hinihingi is, income tax return. And ngayon, pinaka-emergent mo sigurong benefit is yung loan na binibigay ni DTI. Like, meron akong isang client na kapag loan siya ng 50, I'm not sure, yes, 50,000, yung tax niya is only 400, interest niya is only 495, payable in 24 months. Yung 495 na yun, buo na yun. Yun na yung buong babayaran niya in 24 months. So, parang ang babayaran lang niya kay DTI is 50,495. So, yun. Yung mga yun, makukuha mo yung mga benefits na yun, yung mga assistance ni government, if registered ka lang. Okay? Yun. So, it's your option kung magre-register ka or hindi. And yun na nga, kasi what if you have a business? Yan. Yung isang risk kasi nito, if may business ka, tapos nahuli ka ni BIR, yun lang. Yun yung pinakamalaking risk mo na hindi ka nagbabayad ng taxes. Because if hindi ka registered, malamang hindi ka muna makakapagbayad ng taxes kasi wala ka sa system ni BIR. And that is tax evasion kasi. And anong pagkakaiba ng tax evasion sa utang? Ang utang, hindi ka pwedeng makulong. Sinasabi ng batas natin yon. Okay? Hindi pwedeng ikulong ang isang tao dahil mahirap lang siya. So, hindi ka pwedeng kulong if may utang ka. Pero if ang utang mo ay taxes, pwede kang ikulong kasi kino-considered niya yung criminal liability. So, yun lang. Ay, madalas naman kasi iniisip ng mga yung mga home base, like nasa bahay lang naman ako, hindi naman ako nakikita, yan. So, it's your option to weigh yung risks and benefits ng registration. Next is ito. Ma'am, if private employee at the same time freelancer, okay, so ang pinaka-difference lang nito if you have, yan. Tapos ang mangyayari kasi dito, you will be earning 2 types of income, station and self-employed or business. Okay. If you are earning 2 incomes, plural, 2 income, kailangan mong mag-file ng 1701 or ITR ng sa'yo lang. And kailangan mong i-add yung kita mo as an employee. Ang difference niya, yung kita mo as a at gross, wala yung deductions. Tapos, yung kita mo, nakaseparate nun yung kita mo as a business. Yun, meron siyang deductions. Yung kita mo as a freelancer. And then, i-total mo yung net income ng dalawang yun yung total taxable income mo. Yan. So, hingin mo kay employer mo yung iyong 2316
gagawin mo siyang attachment sa 1701 mo comes January. Pero if yung isa kasi yun sa difference, if you are a purely compensation, wala kang business income, hindi mo kailangan mag-file ng 1701 or ITR. Pinagfa-file ka na ni employer mo, or at least obligation niya na ipag-file ka niya. Next, if not yet registered po, pero matatapos na yung taon, is it wise to register now or antayin na lang next year, beginning of year? Okay. Yun. If you can, ano yung tawag doon? If you calculated the risk naman and hindi, kaya mong i-absorb yung risk, in terms of monetary, let's assume hindi ka mape-penalize. Like, wag nating i-consider ang penalties sa ating decision. Ang mangyayari kaya, if you will register now, you will incur registration fees, business taxes, pagdating ng registration mo, tapos magre-register ka kay local, di ba? Tapos magre-register ka ulit kay BIR. And comes January, kailangan mo yung ulitin. So, yung same permits na yon, kailangan mo na silang i-renew. The deadline of that will be January 20. Pagdating sa local permits, pagdating kay BIR naman is January 30. Yun yung 500 na registration fee kanina na present ko sa COR. So basically, yun lang yung difference niya. If yung matitipid mo lang is yung registration fee ngayong taon kung sakaling hindi ka mag-register this year. So next, this one naman, it's just the same dun sa risk kanina. I would suggest personally, okay, kapag ganito, the earlier na makapag-register ka, the better. Kasi just that parang yun lang na, ano yun, merong BIR sa'yo, anytime, okay, pwede na lang i-pull out yung records na to and check kung sino man yung hindi nagbabayad or hindi nagfa-file ng complete taxes. Okay, additional info or for everyone's information, okay, kung mapapansin nyo, bakit ang daming nagbabagong batas pagdating sa taxation natin, even kung napansin nyo yung SSS PhilHealth Pag-ibig, bakit lahat pinupush nila is online? Kasi isa sa mga batas na lumabas or pinupush ng government natin is yung full automation. Kung saan nakalink lahat ng agencies ng government, yun yung hope niya na gawin. Ililink niya lahat ng agencies ni government. Kaya isa under din doon yung move for national ID. And ang aim nun is, yun nga, madaling exchange of information. No manual pa kasi, halimbawa, si BIR, if kailangan niya ng information from government, from SSS PhilHealth Pag-ibig, ganyan, i-request niya yon sa mismong agency through a letter. Pero ngayon, if naging live yon or operational na yon, ang gagawin na lang niya, i-request pa din niya, pero bibigyan siya ng access for them to check. Yan. And kung mapapansin nyo din, ngayon, nagmo-move din very minimal na lang yung manual filing. Pinupush talaga nila na either EBIR form ka or EFPS. Ang difference lang nung dalawa, ang EFPS kasi required siya for certain taxpayers. Like for instance, if you are part of the top 1,000 corporation and top 10,000 individuals, required ka for EBIR forms. Or if you are publicly listed or
you are with public interest, yun required ka. Pero if hindi naman, pwede yung EBIR forms. Pero wala silang difference in terms of yung records na nire-require ni BIR. Karamihan ng mga attachments is sinesend na yan online. So since nagdedeductan ka ng tax, yung information na meron si BIR are this: your name, your TIN, and your earnings, and sino yung mga clients mo. Lahat ng nagde-deduct. And if naisipan niyang mag-run, like kung ano lahat ng fina-file mo at magkano yung total earnings mo, sino lahat ng nagpa-file ng 2307 sa'yo, madali lang yun for them. Kasi yung mga information na yun, hindi na sila manual na binibigay kay BIR. They are being sent na through that file. So, yun. Since nasa soft copy sila, madali silang i-access and i-manipulate at i-analyze. Yun. So, next. Ito. Kahit po ba wala ka namang employee, need pa rin magpa-register ng mayor's permit? If yes, saan po ba tayo category magfo-fall? Yes, kailangan pa din tayong mag-register as long as this is, kasi we are categorized as business. Kaya kailangan nating mag-register. If yes, saan po tayong category magfo-fall? Generally, we are under services, tapos accounting. Accounting and bookkeeping. Yun yung category natin sa lahat ng registration natin. So, that will be the same from mayors hanggang kay BIR. Kasi alam ko, ang ginagamit naman nila is isang industry code lang. Yun yung industry code na ginagamit ng Philippines. Next will be, need din po bang mag-register din kay DTI? Yes, oo. Yun yung unang kailangan mong i-register. Kasi dito, ang i-register mo is your name. Ito yung trade name mo. Huwag kang mag-alala, this is, kung di ako nagkakamali, renewable every 3 years naman to. Yan. So, dito ang i-register mo, ang i-register mo is your trade name. Tapos, iba pa to dun sa name na talagang gagamitin mo. Kasi ang talagang gagamitin mong name is your full name. Pagdating sa mga resibo mo. Yan. Kailangan to kasi requirement din to kay BIR. Isa sa mga attachments niya. Ngayon, ang dalawa lang pinaka hinihingi nilang attachments pag magre-register ka. This is your DTI and your mayor's permit. Yun nga lang, si mayor kasi kailangan niya yung ibang permits bago nila i-release yung mayor's permit. Ayan. Next will be download. Okay, you're welcome. Next. If less than 250 po yung income mo within the year, tas you fail to register, possible pa rin ba po ba na ma-penalize ka? Yes. Kasi yung penalty mo nun is not on your income itself. Okay, ang penalty mo if you are hindi ka na register is yung bulk niya, okay. Kaya sinabi kong mataas yung penalty kapag hindi ka na-register is per transaction kasi yung penalty ni BIR. Una is ipe-penalize ka niya for doing unregistered business, not issuing receipts. Yan, basically itong dalawang to. And itong dalawang to, malaki yung amounts nila. If I'm not mistaken, that is 5 digits. 20 or 40,000. Itong dalawang to. Yan. So, possible pa rin na ma-penalize ka. Yes. Kasi hindi ka naman niya ipe-penalize sa income tax mo. Ipe-penalize ka niya mainly because hindi ka registered. Ayaw nga pala, additional dun sa resibo, ang penalty nun is per receipt with maximum of 25,000 yata. Wait, thanks. Sa nature natin as freelancer, pwede po ba tayo mag-register as one-man corp?
Yes, of course. Pwede yun. Okay, we can register as a one-person corporation. May note lang ako dito sa one-person corporation. Hindi ko to madalas sinasuggest, though possible siya. Okay. Ang one-person corporation kasi nangangailangan siya ng parang escrow account worth 1 million. Yun. So, kailangan meron kang pakita mo kay SEC may naka-ready kang 1 million. Kasi nga one-person corporation siya. So, ang better is that at least i-supply mo yung tatlong positions. Sino kasi yung tatlong positions na yun? Secretary, treasurer, and chairperson. Yan. Kapag nandun yung tatlo, mawawala yung 1 million na escrow account na kailangan mong itabi. So, if you are thinking of being a corporation, go! Do so. Marami namang advantages ang pagiging isang corporation, lalo na if you are a sole prop, lahat ng earnings mo, kino-compute siya as one, wherein for a corporation, that is a juridical entity, and nire-recognize siya ng batas natin as an individual. So, an earnings of one corporation, sa kanya lang yon. Tapos, dalawang corporation owned ng iisang tao, ito total ba yun? Hindi. Kasi nga, considered silang separate and distinct. Separate and distinct din sila sa'yo as ikaw yung may-ari. Okay? Yan. So, kung meron ka mang business na sole proprietorship, hindi yon i-add ni BIR sa'yo. Pero lahat ng business mo na under sa sole prop, isang filing lang yon for annual income taxes. Okay. Follow-up question po dun sa nauna kanina, freelancer po ako na affiliated sa different companies. If nababawasan nila po ng tax, what BIR form do I need to request from them para makapag-file ako? And is that form requested from those company the only form na i-need kong i-file or attachment lang po yun for me to get another kind of form? Okay. It will be an attachment. I-request mo sa kanila yung iyong 07, wait lang. Double check ko yung pangalan. 2307. Yun yung form number mo. Certificate to na withheld yung income mo. Madalas, if I'm not mistaken, you are being withheld at 5 or 10%. 10 or 15%, depende sa amount ng income na meron ka sa kanila. I-request mo to, and then any amount na nakalagay dito, this will be a deduction on your income tax due. So, halimbawa, na-deduct nila dito is 500 pesos in total. Tapos, mayroong kang kinompute mo yung income tax due mo, 1,000. I-deduct mo nun yung nandun sa 2307. Ang 2307, attachment lang ito. Okay? So, i-attach mo to dun sa 1701 mo na file, na ipa-file mo kay BIR. This it will serve as a proof of payment ng taxes. Kaya magagamit siya as a tax credit. Next, do we need to issue official receipts even to our clients outside the Philippines? Legally, yes. So, yun lang. Legally, yes po. As long as we are earnings and we are receiving collections and sales, we need to prepare receipts. And yung computation po ng total natin, okay, total sales natin will be based on yung lahat ng legally lahat ng nakasulat doon sa resibo mo, yun yung basis ni BIR kapag mag-annual ka na or once na tax map ka, yun yung titignan niya. And kailangan din nakasulat yon sa mga books mo. So hindi pwedeng hindi yun pareho. Okay, yung records mo at saka books, yung records na ginagamit mo to file your taxes and yung books na
kapag nag-register ka kasi may ipapabiling libro si BIR sa'yo. Okay, so itong dalawang yon dapat pareho sila ng sinasabi. Okay. Yes. Totoo yan. Guilty ako yun dyan. po. Inaayos ko pa kasi yung sa akin eh. Yun. Tama yun. Kailangan kasi yung books, okay, yung mga ledger, the journal, okay. Tatlo yan eh. Diba, madam? Tatlo yan. So you have this. Yes. Normally, ginagamit yung isa sa sales or cash journal. So yung collections mo nandun. Kasi kapag sole prop, madalas cash accounting ang ginagamit nila. So collections yung isa or sales journal. Kaya yung details na nandun is yung anong tawag doon? Yung details na nandun is yung resibo mo, date nung resibo, amount ng collection or amount ng revenue. Yan. Yeah, pakita lang natin. Sample. Yan. Columnar. Sample. Yan yung columnar. Ledger. Ledger. Yep. And journal. Journal. Yep. Yan. So, yan yung tatlong libro. Mag-iiba yan if VAT na kayo. If VAT kayo, that means yayamanin na. 3 million annual revenue. Yan. Kaya iba-VAT kayo ni BIR. Yan. Tama. So, may question pa ba tayo? Sige, guys. Ito, meron pa tayo isa dito. Yan. Kung part-time ka pa lang naman at hindi pa ganun kalaki naman earnings mo monthly, pwede bang hindi lang muna mag-register? Mapapenalize ka ba if ever hindi ka mag-file? In the future lang, pag stable na, pwede rin ba yun? Okay, again, katulad to nung sinagot ko kaninang question. What if hindi ka magre-register? Yan. Ano yung parang mapapenalize ka ba? Yun din yung isasagot ko sa'yo, Miss. Wait lang, pasensya na, hindi ko mabasa yung pangalan. Okay. It depends on you. Yun din yung ibibigay kong sagot sa'yo. Weigh on the risks and benefits. Yun nga lang, again, ang dinidiscuss ko lang ay sinasabi ng Philippine laws. So, ito yung sinasabi ng batas natin. If you are earning, you need to file and pay your taxes. And since meron tayong agency for that, ang nire-require ng agency natin is for us to register. So, yun po yung nasa batas lang natin. So, if we fail to do so, syempre, merong penalty clauses ang ating batas. Biro nga ng mga karamihan ng mga tao na nakakausap ko, it depends kung kaya mong, anong tawag doon? Hawakan yung risk kung mahuhuli ka ba o hindi ni BIR. Yun. Taguan. Kung napansin nyo din, tumaas ang penalties ni BIR. Kasi nga, dahil doon sa notion na yon. And yes. There are benefits naman. Yun nga din, if you have good records and good reputation sa mga agencies natin, they do provide assistance. Alam nyo ba, nung nag-pandemic, I have these clients na nahirapan sila pagdating sa assistance. Meron silang empleyado. Okay, kaso hindi siya nag-register ng mga empleyado. And then, a number of agencies provided assistance. 'Di ba? Kasi magda-downsize ka. Wala kang magko-close ka, wala kang pasahod, kawawa sila. So, ang ginawa ng gobyerno, siya ang nagpasahod. Pero, yung lahat ng hindi registered, syempre, hindi yun bibigyan ng benefit ni government. Yan. So, yun, isa din yun sa mga benefits, yung mga assistance nga ni government natin. And alam ko, other than DTI, hindi ko lang sure kung na-push, pero Land Bank also provides loan. Parang isa din yun sa arm na ginamit ni government natin to assist during this pandemic na mag-provide ng very minimal interest. And additional din, what if hindi pandemic po? Ano naman yung benefit ko kung hindi naman pandemic? Si DTI
DTI has this minimum required number of years before you can loan from them. That is 3 years ka ng existing as a business. And sa lahat ng agencies, DTI provides assistance to small businesses, small, medium enterprises, and maliit lang talaga yung interest na binibigay niya. And yun nga, if registered ka na ngayon, nagra-run na yung 3 years mo. 'Di ba? Once nakapag 3 years ka na, mag-loan ka sa kanya. 'Di ba? And you are basically paying no interest kapag kay DTI ka nag-loan. Yung ang example ko Wow. kanina, 'di ba? 50,000 yung nakuha niyang loan, payable in 24 months. Ang binayaran niyang interest is 495. Yun na Huh? yung total. Wow. Yes. DTI Yun na pwede yung total. mag-loan. Wow. Yes, oo. And ngayong pandemic, ano din, finorgo nila yung 3 years, minimum number of years na registered ka and existing business ka. Yung client ko na yun, nag-exist pa lang siya for more or less 1 year. Hmm. Oo. Diba? Malaking Wow. tulong din. Yes. So, ano yun, madam? Minimum yung 50? 50 yung, hindi, ano lang yun, mababa siya since 1 year lang yung length niya. Pero it will depend doon sa capacity mo to pay. So, i-request niya kasi yung ITR mo at saka FS. Kaya sinasabi ko rin na may benefit talaga if nagpa-file ka. And yun yung magiging basis niya doon sa amount na ilo-loan niya sa'yo. So, alam ko mababa yung 50. It can go higher than 50,000. Wow. Okay. Yes. Oh, guys, may idea na kayo. Di ba? Kahit Okay. pambili lang ng bagong units. Yes. Gamitin natin yung funds ni DTI. Wow. Okay. Alam niyo na ang gagawin. Okay. So, ayan. Grabe. Miss Lady, sobrang dami po naming natutuhan sa inyo. From the filing, the registration, and yan sa ating Q&A Talagang very interested talaga yung mga viewers natin talaga na matuto. Ayan ang daming questions na nasagot. Yes. Grabe. Okay, buti na lang po meron pa po kayong boses. Yes Ayan. naman, sanay naman. Yes, oo. Okay, sige guys. I guess yun na. Yun ang ating wala nang hahabol. Okay? Okay? So, if you have anything to say pa kay Miss Lady, appreciate her naman, okay? Sa pag-spend ng oras, okay? Para mag-share sa atin. Ayan. Sige, appreciate natin siya. Ayan, we appreciate you, Miss Lady Yes, and you're Canlas. welcome. Yan. If you have questions, madalas sinasabi ko to sa mga klase ko, yung sinabi ko kanina, if hindi nyo pa naisip yung tanong na ngayon, tapos bigla kayong nagkaroon ng tanong, PM lang. Diba? Yes. And ang kagandahan niyan, si Miss Lady is part of our Rise Up TBSA Online Academy, which will be open on this October. Okay, if you want to have in-depth training about BIR filing, okay, taxes, okay, mga personal concern nyo about your businesses, okay, so pwedeng-pwede nyo siyang itanong yan sa ating Yes. paid courses this October. Ayan. Okay. So, ayan. Thank you so much, Miss Lady, for spending an hour or so. Mahigit. You're I think 2 welcome. hours. 1.5. Okay. So, Very much salamat po ng welcome. marami. And, ayan. Meron dito, sabi niya, pwede po mag-PM if ever may question ulit. So, I think mas okay kung dito na lang tayo True, mag-PM sa... oo. Yes, dito sa recording pwede to para kung sakali makapag-benefit din yung iba. Yan, pwede naman sa Oo. thread na to after Parang this ano lang live. yun din. Yes. Mm-mm. Para mabasa nung iba, baka tanong din nila, hindi lang nila na-recognize na tanong din nila yan. Diba? Yes, exactly. Oo. Yep. Mm-mm. So you can also post question here dito sa ating ayan, ito after this live, ayan, may replay po ito. Pwede kayong mag-comment ulit. Ayan, babalikan po ni Yes. Miss Lady yan. Okay, ayan, sige. Ayan, thank you daw po. Ayan. Yes, Ayan. you're very much welcome.
Grabe, ang ganda po talaga, 'di ba? Ang ganda ng topic natin tonight. Sobrang interesting. Ayan po ang ating Facebook name ni Miss Lady. Pero guys, wag niyo siyang masyadong Oo. bombahin ng Ay, messages ha. ayoko Baka na pala. Yan 'no, kahit pinresent yung FB ko, since faculty ako, hindi ako madalas yes, nagbubukas yun po. message request kasi nga students do that most of the time. So, malamang Mm. hindi ko yan makikita, 'di ba? Yes, So, guys. better talaga Kaya dito na lang kung as much as mm, possible. Sa thread na lang na 'to and then I'll tag Miss oo, Lady, okay? Para mm. masagot. Ayan. Yan. Okay. Sige, Miss Lady, anything to say pa before we end this live? Um, I think, yun na, just, consider yung benefits ng registration and the taxes. It will really help. And kung hindi man siya direct for us, kasi isipin nyo na lang ganito, we have given this very good blessing to have this earnings, capacity to earn. And our taxes, ito yung aids na ginagamit ni government para makatulong dun sa mga medyo nahihirapan na kasi taxes din ang ginagamit niya kung napansin nyo, we have this, PhilHealth has this mandate na lahat ng walang PhilHealth cards, if they go to a public hospital, free. Yan. So, taxes po ang ginagamit na pambayad for those. So, since we have this capacity to earn, at least we can help if we are paying taxes. Yun lang. Very advocate ako kay taxes, no? Yes, totoo Yeah. yan. So guys, Yan. let's Yan lang see po. it. Yun lang Yung ang good side naman ng pinupuntahan ng taxes. Doon na lang natin siya yes. tignan. Okay, guys? Oo. Yun na So, lang. yan. Daming freelancer dito. I think this community has 11,000 members. So, kahit at least Wow! 50% lang. O, di ba guys? Tayo Oo mag-file tayo nga. ng taxes. Malaking bagay to para sa ating government. Okay? Yes. So, ayan. Let's, file our taxes. Mag-umpisa na tayo. Kasi, Oo, para tayong BIR, no? It sounds like mm, BIR. Pero hindi. Kidding aside yan. Di ba? yep. There are benefits in Yep. paying taxes. Direct or indirect. Yes, oo. Tsaka lalo na if talagang pino-pursue mo ang freelancing, 'di ba? If you want to really do it for a long time, Ay, okay? oo. Credibility din kasi ito, 'di ba? And then your clients will be asking Yes. you, is your business registered? Are you paying your taxes? You can also add it dun sa service sa fee nyo sa mga client nyo, 'di ba? Yung mga Oo, pwede naman taxes nyo. yun. Yes. Yes. In your calculation of quoted prices, para hindi burden sa inyo yung tax, i-consider nyo yung tax kasi normal process naman yun sa calculation ng selling Yes. price is Mm-mm. lahat ng taxes na babayaran mo. And ano pa, yun, nasabi na din ni Miss Shary, what if you want to expand? And yun din yun eh. If you want to expand and you are thinking of being a corporation, malaking tulong if you are paying right now. Kasi big companies, hindi sila like, let's say, you want to have a corporation as your client. Okay? Unang hihingin nila sa'yo is your registration. And syempre, hindi mo naman yun pwedeng, pabayaan na lang. Kasi registration takes time. Hindi siya mabilis. Yan. So, mas agad mong ma-provide yun kay client, mas mataas ang chances na kunin ka niya. Diba? Yun. So, if you have good records, it will benefit in the long run naman. Di ba, Shari? Yes, totoo yan. Dati ako din, nagtatago-tago ako yan. Pero ito, ayan, iba yung feeling na nakakapag-file ka ng taxes mo. And yun nga, sabi nga ni Miss Lady kanina, you have your ITR. Ang daming, ngayon ko na mas na-appreciate na maraming benefit nga. Okay, especially for loans, kapag nagta-travel, if you want to go abroad, hanapin din yan eh. So, Oo, for visa. yes, Visa exactly. application. It's easier. Alam nyo ba, mahirap humanap ng ITR if hindi ka nag-file and then biglaan mo siyang kailangan. Like, middle of the year, kailangan mo siya.
it will be hard for you na maghanap or mag-file. Yes. Yun. So guys, ito, madam, merong humabol na questions. Sige, okay lang, okay lang. Yan. What if last year na nakapag-register sa LGU pero hindi pa sa BIR till now? Ano ang penalties na babayaran? Yeah, yun lang. This will be penalized under late registration. Kasi meron kang record sa LGU. So if, let's say, last year ka nakapag-register. So, i-renew mo to kay LGU. So, ang makikita ni BIR is renewal na, hindi bagong permit. Naka-note kasi yun sa mga permits natin, if new registrant ka or renewal. Yan. So, since renewal na, i-compute na niya yon as late registration. Yes, ayan na. Ito ba po? Do we need to declare the previous income we have before we register? No. Yan. Yung Yes. sagot naman dyan, no. If di ba sa registration kasi kay BIR, you Tama. will be required to have receipts. Printed receipts or loose leaf, as long as resibo sila. Ang kailangan nyo lang i-declare is anything that is listed in that receipts. So, on the day na dumating yung mga resibo na yon at lahat ng income from that day, yun yung kailangan nyong i-declare. So, yun. Basically, in actual, kung titignan nyo, kung ano yung nakasulat sa resibo nyo. Yun yung kailangan nyong i-declare kay BIR. Yep. So, pakita ko lang, sample receipt. Ayan. Oh, we have this. Ayan. Si Madam Lady yan nag-prepare niyan. Nagpaano. Ayan. So, ayan guys. Ganyan na itsura ng ating mga receipt. So, OR siya, no, Madam? OR. Yes. OR siya since we are services. And if you will be declaring expenses, okay, I suggest lahat ng expenses nyo will be under your name. Sole proprietorship ka naman, so pwede na yung pangalan mo. So if meron kayong internet connection dyan, electricity, water, ipalipat mo sa pangalan mo. Yes. Pwede silang i-declare as taxes if nasa bahay. Since ang i-declare mo naman normally is your home address. Yep. Yan. Okay. Ayan. So, ayan na. Kota na tayo sa question, guys, ha? Lalo nga pala. Binigyan namin kayong chance. Okay? So, ayan. Wala na pahabol, ha? Ayan. Okay na, guys, ha? So, ayun. Thank you so much, Miss Lady. So, ayan. Yun nga ulit, after this live, meron pa kayo biglang pahabol na tanong, drop nyo na lang dito sa comment box. Babalikan na lang po. So, ayan guys. After this, you can watch the replay para mas maintindihan mo pa. Yan, ulit-ulitin mo. Okay. So, ayan po. Thank you so much, Miss Lady. And thank you so much, guys, for watching. Okay. Marami pa. Meron pa tayong mga webinar for the coming weeks. So, abangan nyo po yan. So, thank you so much. Okay. Welcome. Salamat Bye-bye. po.